Magandang araw mga kapatid, welcome po ulit sa bago kong video. Sa araw na ito mga kapatid, dito yung i-video natin. Mayroon akong binili na mini fan, no, para dito sa sasakyan natin, para nadagdag hangin lang, no. At saka mayroon akong nakita sa mga ibang ganito sasakyan na mini van, so parang nagustuhan ko kaya mag-install din ako. I-video ko lang para makatulong din sa mga DIY, no, yung nagagawa ng mga sarili ng natin. Hindi natin kailangan magkuha ng mga teknisyan. So ito yung nabili ko mga kapatid, sa Shopee lang din ito. Sa halagang, ang isa nito is 167 pesos, no, so mura lang. Kung magbili ka nito sa mga accessories ng mga ganito, so mga abot na to ng 500. So dalawa yung binili ko kasi left and right. So dito natin ito kabit mga kapatid, oh. Yan, dito. Yan. So kita niyo mga kapatid, dito natin ilagay. Yan, para kung dito kasi minsan maigo sa ulo natin, so delikado, kaya dito safety, so walang makatama dito. Yan. Saka makatulong din siya kasi yung lamig doon itatapon niya dito. So sundan niyo lang ako mga kapatid. So kabit natin ito. Kailangan natin ng wood screw. Ito, wood screw. Para dito natin i-screw lang natin doon, taas at saka baba, para matibay siya. Kasi pag ipadikit lang natin, manako, matanggal siya. Kailangan natin ng kutsilyo para pangbutas natin. Mayroon din tayong additional na wire para sa connection niya at saka screw. So dalawa lang kailangan natin mga kapatid na wood screw. Ganito yung ginawa ko mga kapatid. Pagkabit doon, bubutasan natin dito. Dito man yung yung switch na dito. So dito lang tayo magbutas, oh. Para matago sa doon, para hindi makita dito. So bubutasan natin dito mga kapatid. Konti lang. Yan. Tapos pasok natin tong wood screw dito. Yan, pasok na siya, di ba? Kailangan natin ng screwdriver. So ganoon lang natin, oh. Napakadali lang mga kapatid. So yan, tagos na mga kapatid, oh, sa likod. Isa yan. So lagyan natin dalawa para matibay siya. So dito ko gilagay sa ibaba din dito, para balanse sila ba, para mayroong kapit dito sa baba. So dito lang, walang masisira dyan mga kapatid. Malayo yan sa bituka. So ganyan ako. Dahan-dahan lang kayo mga kapatid, ha. Baka masugatan kayo. So dito lang, butas kayo dyan. Dito. Tama-tama lang na makalusot yung natin, yung wood screw. Oo. So wood screw. Madali sa mga hardware mga kapatid, makabili kayo nito o sa Bolt Center. Yan, parang tech screw to. So yan lang, oh. So napakadali lang i-install. So yan, butas na. So diretso na tayo dito. So yan, i-plaster natin dito. Ganyan lang mga kapatid. So noon nyo lang yung screw. Maliit man lang to. Yung problema to sa mabutasan yung yung siding natin. Okay lang, maliit man lang to. Yan, higpit na din. So ibaba din, no? Konti lang. Oh, yan. Yan na yan, mga kapatid. Oh. So, yan. Oh. So, yan na mga kapatid, oh. Oh, yan. Hindi naman siya maano dito sa sa driver side, oh. Yan. So, 360 to. Oh, pwede yan magamit dito, oh. Oh, yan. So, yan ang mga kapatid. So, ganun lang. At sa kabila, ganun din ang gagawin nyo. Pareho lang sila. So, ito, kabilaan ng mga kapatid, oh. So, maganda siya kasi malayo sa disturbo. Ngayon, ang gagawin natin is mag-wiring na naman tayo. Ito, mga kapatid, itago nyo dito para hindi madumi tingnan. So ito yung wire nya. So dito nyo lang itago. Yan. So yan. So hindi sa makita. Hanggang pababa yan. Tanggalin nyo lang itong rubber. Itago nyo to para hindi siya marumi tingnan. So ito taas. Ayan. So hanggang dito sa baba to mga kapatid. So kasi yung wire nya hindi makabot kasi ang connection ko mga kapatid is mayroon, di ba? Ito DE64W to. So mayroon itong ano dito sa likod, yung blower ng sa Japan, yung stock niya, mayroon ditong blower na parang sa heater niya. So, yung galing sa sa radiator papunta dito, mayroon ditong parang evaporator o yung core, parang radiator. Tapos i-on mo 'yon among blower, so maglabas init. Sa Japan 'yon, yung design pro sa atin, wala, hindi na kailangan niya. So, ang gagawin ko, i-condemn ko 'yon, pero yung ano niya, yung wire niya doon ako mag-tap para dito. Tapos doon ang switch sa harapan. So, putulin ko to mga kapatid. Sundan nyo lang ako, no? Putulin ko pa kasi dugtungan ko ng wire. So, ito mga kapatid, kailangan putulin ko to para magdugtong tayo para aabot sa doon sa wire na papunta doon sa likod, no? So, putulin ko para magdugtong tayo. So, madali man lang to i-connect mga kapatid kasi may color coding na to eh. Yung kulay pula, positive. Kulay itim, negative. So, yun lang ang ano mo. Susundin. O, yan. Kulay ano pala, kulay puti pala. So, ang iba kasi itim. So, siyempre, yung kulay pula, automatic na yan na positive. Ito nga natin. Yan. So, spline na lang yun. Yan. Ito lang yung idugtong ko na wire. Okay naman to. Malaki naman to siya. So, color coding din tayo dito. Kulay pula is positive. Ganyan lang mga kapatid, ganun nyo lang oh. Para hindi siya maputol kasi itong wire na ito, ano lang to eh, madaling maputol. So yan nyo lang para hindi siya madaling maputol. So ganun lang. Yun, iipit natin dito. Yan. Ayan. So, pagapang nyo lang dito mga kapatid para hindi siya makita. Oh. Diyan. Hanggang dito. Oh. Kasi mayroon akong galing doon sa fan doon sa likod, yung fan sa heater. Mayroon akong connection doon na wire, pinagapang ko dito hanggang dito kasi mayroon akong fan dati kaso nasira na, so nagpalit ako ng bago. So dito ko na nilagay. Yan. So ito mga kapatid, oh, ito yung wire na galing doon sa ano, connection doon sa fan sa likod, ay yung sa heater fan sa likod. So dito nagputol ako dito para magano sila, magdugtong tayo dito, tapos itago lang natin sa mating para di makita. Yan. So hintayin natin tong isa, pagapang din natin tong isa para hindi siya marumi tingnan ba. So yan, tanggalin lang to rubber. So, putol ulit tayo dito. Oh, putol ulit. Yan. So, yan. So, pagapang nyo dito para hindi makita. So, natabunan ito ng ano, mga kapatid, yung gatir. Ah, gatir yung mating. Yan. Ito, so. Ito sila magtagpo. Yan. Ito yung sa kabila. Ayan, tapos lahat ng mga red sabayin mo. Tapos dito, ito yung galing doon sa ano, sa blower, so kulay red. Ayan. Tapos tip natin. Check mo lang kung baka mayroong mga naiwan na mga wires baka dikit sa negative. Yan. Yan. So itong mga kulay itim sabayin nyo din. So kulay itim sa kulay itim din saka doon. So yan. Yan. So 5 volts mo lang tong ano, tong fan. O sabayin nyo ng dalawa para matibay. So yan na, tago natin dito para hindi sa makita. So yan, di ba? Mag-testing na tayo. Ito, mayroon kasi itong switch, i-on nyo na lang. Ayan, kasi ang control nito is doon na sa driver. So naka-switch na yan. Ito yung mga kapatid daw, ito yung switch na sabi ko, yung sa rear ano niya, rear fan. So ito, 'di ba? Ito yung switch sa rear fan niya. Oh, kita niyo 'yan. So pag i-switch niyo 'yan, oh, andar doon sa likod, oh. Yan. Oh, andar kabila. Yan. Ah, 'di ba? So maganda yung ano dito kapatid, oh. Oh. Ito, 360 to eh. So, pwede ito magamit sa driver. So, yan, driver. So, dito, 360 to, yan. Medyo matigas pa kasi bago pa. O, yan. So, yan. Kabila din. Yan, o. Yan. So, one speed lang to. O, yan. So, makakatulong siya kasi yung asawa ko, ayaw niya mag-aircon. So, bira lang kami mag-aircon kasi pag mag-aircon parang mahilo siya, kaya kailangan niya ng nung ito pamaypay, kaya naglagay ako ng fan para kasi kahit hindi ka mag-aircon medyo mainit sa loob, so kaya kailangan natin ng fan. So yan mga kapatid, oh, okay na. So sana nagustuhan nyo, DIY lang kasi kung magpa-install ka nito medyo may bayad din, so sayang din yan. So, huwag kalimutan mag-subscribe sa mga kapatid at God bless po sa inyong lahat.